Uy, tapin guys, ngayon ni Bengi munta tamo kitang Walter Mart. Banta man nyali tamong grocery. Thank you nga pala kitang sinali kita lamis sa tamo atin tamong pag grocery. Salamat boss, God bless ka. Tapos sabi tayo misis ko siyempre. O yan. Yan o. May liabos busarong mag grocery kami. Yan. Di na lang kami kitang San Isidro kasi traffic kitang lelot bakulod kagawan ditang dalan. Ta. O yan o. Kwento-kwento yung pingan ako kaya no. Ciao. Excited yung muntag yung Walter Mart. Kala siguro dahil kami panyali. O yan yung misis ko. Park na yung Ferrari no. Ayan, makasagita mo mo si. O yan no. Pero siguraduhan niya pa kanya no makalakyo. Kita nga na ako po. Hindi na kami yan yung magdala kay susi na. At yun na kami nga kaya ng elevator kasi pwedeng mag-era ni Kidlat. Ayan. Ciao. Guguluya pa kaya no. Itaw guguluya. Yan, paano yung may buklat ni ngayon pala pa pala may pindot kaya pala gagano pa pala pindot sorry naman at ito itapin syempre kumata ng cart. Yan, isip-isipan ko na kung anong salwan ko kahit ako balo na anong salwan ko talaga kasi 2 gig yung kaya katamo balo yun naman ta. Ayan matundo-tundo pa yung misis ko Diyos ko kaba na natutod matundo pa at ito first tag me is Pringles. Next up ano kayo ni? Tinape. Ay tinape pala yung tira na. Tapos syempre Bear Brand para kayo. Kasi mag breast milk ka po, pampadakal ka ng gatas yung Bear Brand. At saka kanako naman, kape. Yan, my favorite coffee in the morning. Yes sir. Tapos Colgate syempre. Always Colgate. Always clean your mouth. And teeth. Ayan, taba. Yung tabang mahal. Mas mahal pa sa pagmamahal nyo. Yan, Century. Pag tamad kang magluto, ayan. Present yung Century. Tapos, chocolate. Ayan. Sinali ang chocolate. Sinabi niya pa ka na ako, para kayaya ka no. Pig maragul na pa. Para kayaya ka no. O na ano kayang gawan ko nung para kayaya mo. O tapos kinang wife ang metong chocolate guys. Para kayaya ka no. Di sabi ko kumaong ka na ako. O yan, ayan ka na ako. Total para kaya lang po pala yari. Bisaya po. Tsa, kinang wife po. Para kaya nanay naman ka no. Ako kanukunan, Diyos ko. Misis ko. Paburi malati. Talagang kapad na ninimaragol. Char. Ay, Diyos ko, mare. Okay na. Isip-isipan ko na ano salwang ko na ano pang kulang kayang baleming. Gampang tugig ya talaging ka na ako. Isipan ko kung ano salwang ko. Ay, tsa. Sabi na ng mga to, pampadakal din ka nung gatas. Huling mag-breast milk kay Milsis ko, sinali Energen. Tapos siya ako naman, sinali kong adwang talunan kang bapa. Bap, pagilo ko na rin adwang talunan na rin And then sabi ng bapa, atila ka ng previous tari, detang kaya akong manok. Ayan. And, kinilo na la. Magkano la bap? 10,000 lang no, 10,000. Thank you. Talagang mga bilis si Bap pala mo. Saguliya balot na la. Saguliya pamit na la. Bap, thank you Bap. Shout out kaya ka. God bless. O ita guys. O yan. Inga na ako magbusit na Ayok balo na nung boy na. Sabi ng mama na tutuldo na ako na ratang Alfonso nandin. O nang ano pigbigyang mama na leme. Ako gumailingan na. Lenya bisang maili. Bakal yan kay bisang makaili Ilwede ragu selling Alfonso. Ako selling Alfonso ang mama mo. No, ako sele. Sige, putang ikang tanga doong may malingki salida ka na. Yan na kami mo. Mag-smile na ka boy. Sige na. Yan, may kalingwan niya pa palang kaya kang yogurt. Yan boy. Tapos magbayad na, magbayad. Buhay na kita ka ng priority lane. Tama buktot ka. Magpanggap kong pa si bayo mabuktot misis ko. Uy tapin guys, may kapamayad ng misis ko and thank you for the blessing Lord. Thank you so much. Ayan, palwal na kami kayo ng Walter Mart. And shoutout kayo ulit itang sinali kitang lamesa ko. Thank you so much. Ating kaming Pemalengki.
God bless always kaya ka. Ayan. Thank you so much guys. Thank you for watching. Bachi na kami ha. Saguli, misis ko. Ayak pa makasake. Ayak pa mama ko. Ayak mo lalakuan ken eh. Mag-video.